Huling hirit sa tag-init. What's up mga Baks? Kamusta kayo? Pasensya na at medyo na-delay ang ating upload ng videos. Medyo na-busy lang nitong mga nakaraang araw. Anyway, please hit the like, the subscribe, and the notification bell for any future notification videos. So, for today's video ay samahan nyo kami ng mga Team Biglan Squad na maghuling hirit sa San Jose, Florida Blanca. Tara!